guys, bumalik na kami sa sasakyan and we are on the way. We're going to see plants. Ayan, tingin kami ng mga halaman. And yeah, kain muna kami ng prutas habang nandito. Properly. Yan, laki ng lugar guys. Oh. Laki. And then meron pa siya doon sa harap. Ayan oh. My God, ang dami. Okay, let's go. Oh, succulents. Oh. Oh, this is very cute. Oh. It's $4.50. $4.50. Stop touching on the plant, lalab. Oh, very cute. Oh. So guys, let's check. Oh, see. That is very short. Cute na mga ano, cactus. Wow. Mama, what the one is the... This guys. Is this a plant? Look at this. It's so strange. $8. It's 12. Look at that. This is Qingkai Nursery. Litops. So cute. Honey, look. Why? This is what do you call that? Catira. Yan. Guys, may laing siya, may ano. Oh, the one that always like you buy the dry one like this. Yeah, this is the one. Oh my God, they're selling this one also. Oh, can we buy? So strange. Mama, go there. Just get all the leaf. This is the one, honey. Oh my Mama, goodness. you until ugly. This. Oh, these are all big now, lalab. Look at the stem. The stem, oh, $48 eh. One is 48. This is itchy. This one itchy. This is different. This is $48 one. This here cheap ah. It's so big Cheaper. like this. Oh, so big like this. Just only $48. You see this one? Very nice eh. Pine tree guys. Oh, magkano kaya ito? Aya, $20 din. Mura na siya, $20. Malaki na siya guys. Oh. Mas mura bumili dito ng mga plants. Ayan, oh, dito na kami sa kabila guys. Hindi ko na na-videohan yung doon sa dulo kasi sobrang laki. And then naglakad kami. So dito sobrang wow. Wow guys, wow, look at that. See, ang gaganda ng plants nila. I like this one. So cute. This is $12. Ang ganda. Oh, this is the red one. There's a small hand. Oh, si honey, oh, $6, $6.40 eh. Mama, look at on top there. Oh yeah. This is the one I like, Han. No, then I found that one. This is the one. Mama, then This I is found that one. $16 eh. This is the one, oh. Ito din guys, oh. Fixed price na siya kahit malaki maliit. Yung price niya talagang 16. Ayun. Andun malaki na yun, oh. 16 din. You like that color, ah? So, oh. Nag-ano din sila guys sa mga vase. Ang lalaki. So, dito na kami sa taas. Andito yung sa baba. Doon kami galing sa baba. Dito sa taas, oh. Diba? Ang laki niya. Ang shop. Yes. What? Nice, oh? Including this one. I think so. How much is that? No price, ah. Hey, be careful, ah. Oh, wow. Look at this. Look. Is it itchy? It's so nice. Mama, the one's sharp. The one's sharp. Parang, ano, bonsai.
It's bonsai plants. Ah, Hmm. it's $43, honey. What? This is the one that you like. Oh, how much? Here. No price. Never put. Maybe the same. So, ay guys, dito na kami sa bahay. And nakuha ko na yung isa sa mga na-order ko na ribbon. Ayan. So, mura lang to guys. Nasa $1 mahigit lang siya. So, 25 cm na siya. Ayan. Okay lang. And then, ayan, naka-receive ulit kami ng test kit. Ayan, galing sa gobyerno. Pang ilan na to? Ang dami pa namin dito guys. Nung isang araw may dala-dala din si Mister. Kunin ko nga, ayan, na test kit. Galing din, free din. Ayan o, ang dami na namin guys. Pakita ko sa inyo. So, ito na yung test kit na dala-dala ni Mister nung isang araw guys. Ay, hindi. Ito pala nung dati. Dati pa yun. Ito to. Dati. Ito yung bigay nila nung una. Siguro na anuhan ko na siya ng ilan ba? Nagamit ko na siya ng mga 5 o 6. So, ay ito yung dala-dala ni Mister. Ay, 1, 2, 3, 4 pieces. And then, meron pa siyang, ayan, ito, meron na namang bago. Ito, nung isang araw lang to. Ayan, na test kit. Bigay din ng gobyerno. Ayan, ito yung una kay Zio. Na, hindi pa namin nauubos. Ito rin yung kay Zichan, oh. And then, ngayon, meron na naman panibago, ayan. So, ang dami na naming test kit dito sa bahay, guys. Oh. Diba? Ang daming bigay. So, at least, okay lang. So, ito guys, yung nabili kong plant. Ito. So, nabili ko lang siya ng $6.40. Diba? Ang ganda niya. Ayan. O, diba? Meron na siyang tumutubong bulaklak. O, ang ganda. Ang cute. Ayan. 6.4. Maliit lang yung lalagyan niya. So, ililipat ko siya. Meron pa akong extra doon. Ayan, tumutubo na siya. Meron ng bago. Na-over-dilig siya, guys. Kasi araw-araw siya dinidiligan ni Mister. So, ayan. Sabi ko, once a week lang. Kasi hindi namin alam, kailangan pala once a week lang siyang dinidiligan. Nandun, pag nasa loob ng bahay. Ayan. So, ito yung isa na una kong nabili. Kasama nung ano. Ayan, malaki na siya. Di ba, ang ganda niya, oh. Tapos, ito na yung ngayon, oh. Super ganda ng dahon. So, ililipat ko siya para mas lalo siyang lumaki. Kasi, ang liit ng lalagyan niya, guys. Ayan, oh, sobrang liit lang. Pero, malaki na yung ano niya. Ayan, and may flowers na siyang lumalabas. Hope you like this video. Don't forget to subscribe, like, and share, and comment down below. If you have any suggestions, thank you. Hope to see you again in our next video. Bye. Bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.